Today's video ay magluluto po ako ng bilo-bilo kasi may tira po ditong kamuting kahoy kahapon. Ayan, talaga naman napakasarap niyan sa merienda. Habang nire-ready ko nga yung mga sangkap, ay yung anak ko ay kukudkod ng maliit niyog. Nga po yung kudkuran namin. So, ayan. Talaga nakaluhod na siya sa sahig. At malaking bulas nga po yung anak ko. Ayan yung panganay ko. Nagkataan na din po ako. Yan yung inuna ko. Pinakulo ko muna siya. At inuna ko na yung kamuting kahoy. Kasi mas matigas po yan. Sunod ko nga pong nilagay ay yung gabi o yung bunor nga po yung tinatawag dito sa amin. Ayan, first time ko po magluto ng ganito dito sa amin. Tipan kong lagyan ng iba-iba kasi nga po ay kukunti na nga lang po yung natirang kamuting kahoy. Bumili nga po ako ng 3 sangkap na gagamitin ko para maging bilo-bilo. Ayan, at niready ko na nga po dyan yung mga sangkap na ginamit ko. Yan po yung mga sangkap na ginamit ko sa pagluluto. Nang sabi ko, kapag ako nagluluto ay kanya-kanya ng plato yung mga sangkap at kinukuhaan ko po siya ng video para may long video po ako. Ayan, talaga kapag mahilig ka po talaga magluto ay kung ano-ano na lang yung sumasagi sa isip mo, kung ano na naman yung lulutuin mo at kung ano na naman yung i-content mo sa araw-araw. Ay yung mga nandito lang sa bahay, dinadagdag ko na nga lang po yung kailangan lang po talaga. Ayan. Okay na nga po at nilagay ko na nga po lahat ng mga sangkap. At habang pinapakulo ko po siya ng pinapakulo, hanggang makita nyo po na malambot na po yung mga sangkap, ay pwede na po yan. Hinuli ko nga lang po na ilagay yung saging kasi mabilis lang po siyang maluto kasi hinog na nga rin po yan. Ay yung nabili kong saging ay hinog na. Pinakulo ko nga lang po siya hanggang lumambot po lahat ng sangkap. Hinayaan ko lang po siya na kumulo ng kumulo. Ayan, binigyan ko rin po yung aking kapitbahay, yung mabait kong kapitbahay na laging nabigay po dito kapag meron lang po silang ulam. Kaya binibigyan ko rin po sila. At yung kapatid ko ay binigyan ko nga rin po. Ayan, talaga naman masarap na po siya. At hinayaan ko lang po siyang kumulo pa siya ng kumulo. Ay gusto ko nga po yung sabaw na medyo malapot na. Hindi ko muna po pala yan nilagyan ng asukal. At kanya-kanyang plato na lang yung paglalagay ng asukal. Isiserve ko na nga po sa mga anak ko. At kumpleto po yung 4. Nandito po sila lahat. At Sabado po ngayon, wala po pasok. Marami-rami rin po yung aking naluto. Ayan, maraming salamat po sa suporta. Follow for more. Salamat po sa panunood nyo. Ayan, merienda po tayo. Thank you for watching.